What's up guys, and another video. And today's video we do an unboxing my new AirPods. Ito yung receipt. Sa Best Buy ko lang siya nabili kasi malayo yung Apple Store dito. So this is the one. Let's do it. I'm so Ayan. ito siya. Tingnan nyo naman. Wait lang guys ha. Unahin muna natin kung baka meron pa. Yung charger niya. Yung charger ng nito. Pwede din siya i-charge sa yung paano, anong tawag doon? Yung tawag doon ay kalimutan ko na ng tawag doon. Basta pwede siya doon. Basta, ito yung menu niya. Ito lang naman. Ito. So, tanggalin lang natin dito. Tanggalin lang natin. Yun. So, yun siya. Ayun guys, so cute. Yun. Ito siya. May ano siya left, tsaka right dito. So, nag-green siya. Ibig sabihin, puno pa siya. Hindi pa siya. Sabi nung babae na tumulong sa akin, sabi niya ano daw, pag nagamit ko to fully charged, 3 days, before siya mag-lowbat. Kaya try natin kung totoo. Ito siya. Ito lang guys. Konti na yung video natin ngayon kasi unboxing lang. Yun. At ito yung mga ano. Tatago ko pa to just in case na just in case kung masira, pwede natin ibalik, diba? At ito yung charger niya. Dito yata i-charger niya. Dito. Yun. Pwede siya sa wireless din, wireless charger. May may isa pa ng ganito, $139. Pero hindi siya pwede sa yung sinabi ko na i-charge mo lang pa ganun. Ito pwede siya, may siya dito. Yun, itong circle. Ewan ko kung nakita niyo guys, pero ito siya. Yan. Let's try. I tried to use today. Tapos ito yung niya. Tatago ko tong mga box kasi just in case kung anong mangyari, 'di ba? Iyan natin kung anong mangyari. Kung example may problema yung AirPod natin, pwede natin silang ibalik, i-swap ng bago. Yun. Saya ko nabili ko to. Kasi kailangan ko. May mga headset ako pero hindi ko siya bet kasi yung headset nung dati pa sa iPads. So, bumili ako ng bago. Ito yung nabili ko. And that's it guys. Yun lang ang ma-share kong vlog ngayon tungkol sa AirPods.